Our menu for today is ginisang kalabasa, talbos, and its flowers. Welcome to my channel. I'm Doren Bacari. Thank you for visiting my channel, Stay Inspired PH.
So, isa na naman pong yummy recipe ang inyong napanood. So, kung may gusto po kayong suggest, pwede po kayong mag-comment down below. Pwede rin po kung may gusto kayong i-suggest na recipe, i-comment nyo lang po sa ilalim. And then, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo and pakihit na rin po ang bell button para ma-notify po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. So guys, that's it for today. Salamat sa